Magazines, Momchies, and Bashies! It's me, Jen, again! And for today's video, tayo ay mag-makeup tutorial. Well, hindi tutorial kasi hindi naman ako sobrang galing talaga mag-makeup. Share ko lang sa inyo kung paano ako mag-makeup using all brown, color brown products. Siyempre, besides the foundation and mga yung concealer, alam nyo na, yung mga hindi kayang brown. Alam mo na. Ayan. Basta lahat, as much as possible, lahat ng shade na gagamitin ko is brown. Okay? So, if interested kayo sa ganitong video, just keep on watching. So, ayan na nga. Na-inspire ako kasi na-inspire lang ako dito sa damit ko. Gusto ko mag-brown. Parang sabi ko, parang all brown kaya tayo ng makeup. So, ayan na mga sis. Kung mabobore kayo sa video na to, huwag nyo na paraodin. Pero kung wala naman din kayo magawa at gusto nyo lang may mapanood, why not? Ako na lang panoodin nyo. So, mag-start tayo with Glowish Huda Beauty na Multi-Do Skin Tint. And this one, alam nyo na medyo dark shade talaga siya sa akin. Pero grabe kasi talaga yung glow na nabibigay niya. So, ang gagawin ko, ihahalo ko siya kay Rare Beauty na foundation. Ayan. More, please. Ayan. And then, more. Pero feeling ko magiging bronzy look ako dito kasi yun yung purpose ni Huda. Alam mo yun? Or dahil siguro dark nga yung nakuha ko. So, ayan. Hahaluin ko lang siya mga sis. Ano bang comment nga kayo. Ayaw nyo bang nagsasalita ako habang nagme-makeup? Or okay lang ba na dumadaldal ako habang nagme-makeup? Alam mo yun. Tapos, isasabay ko na naman sa TikTok ha. Okay lang mga sis. Para isang entry lang. Alam mo yun. Para hindi mahirap mag-edit. So, ayan. Finalo nyo na ba ako sa TikTok? Follow nyo naman ako. Para madami akong followers. Tapos malapit na din tayo maging 4,000. Oh my God! Can you believe that? May nanonood pala sa akin. Okay. So, ayan. Wait lang. Iti-TikTok ko lang to. Okay, so nakapag-TikTok na ako. Ayan yung part na yan na ginaganon ko. Di ba ganun sa TikTok? Mga onting pakpitams ka lang. Tapos carry boom na. Ayan. Blend lang natin siya. I'm using ano pala ha. Real Techniques na beauty sponge nila. Yun lang. Pampa-relax lang ang makeup. Diba mga sis? Kahit wala naman tayong patutunguhan, pwede na din. Pero at least, kahit nasa bahay, feeling maganda tayo. Actually, after nito, magsisiesta ako. Tapos mag-workout. Sa hapon na ako nag-workout ngayon mga sis. Kasi hindi kaya ng umaga dahil umaga ang school ni Bagets, ni Natalia. Hindi naman ako pwedeng mag-workout sa tabi ni Natalia habang nagdi-discuss si teacher. Kasi minsan si teacher bigla na lang may tinatanong, mga sis. Tapos ito si Natalia, aligaga, Mami, may question si teacher. Kala mo naman ako yung student, ako yung papasagutin ba ni Natalia? So, sa mga momshi na nanonood nito, taas kamay, mga ganon, guilty, na parang kala mo tayo yung student, di ba? Parang tayo yung naka-enroll. Kakaloka. So, ayan. Nakita niyo yung glow na binigay niya. Hindi kasi ganyan ka-glowy yan kapag yung foundation lang. Kasi soft matte yung finish nito. It's not glowy or dewy. So, ang nagpag-glow dyan, mga sis, besides sa kagandahan ko, char. Feeling. Itong glowish na yan. Yan yung makapagpa-glow. O, diba? Tapos yung coverage, si Rare Beauty nagbigay. Kasi wala namang coverage si si Glowish. So, kailangan lang natin siyang i-blend maigi.
Okay. So, ayan siya. Go! So, next naman for concealer, dalawa gagamitin ko. One is for Happy Skin, from Happy Skin. And then, yung Age Rewind ng Maybelline. The reason na dalawa is because ito kasi hindi ko siya super shade dahil medyo may pagka-pinkish yung undertone niya, which is good for dark spots and also for dark under eye. So, yan muna ilalagay natin sa mga may dark spots. Then, tsaka natin ilalagay si Maybelline. So, nakuha ko na yung purpose ni Happy Skin sa buhay ko. Kahit di ko siya ka-shade, at least, ayan, nagagamit ko siya pang laban ng dark spots. Diba? Okay. Oh, carry boom, diba? Tapos, tsaka natin siya lalagyan itong Age Rewind. Both concealer naman, hindi siya heavy sa mukha. So, okay lang. Hindi siya heavy. So, alam nyo na, itong kabilang side, hindi ko ginagalaw kasi pang TikTok yan. TikTok, YouTube. para dalawa ang ano niya, no? Silbi. Kasi may ginagawa akong series sa TikTok, yung ECQ Season 3, mga daily makeup. So, ito na yung entry ko. Brown naman, diba? So, ayan siya mga sis. TikTok lang natin tong kabila. Next naman is our favorite colorette na Jordan. Ito, brown na to mga sis. Yan, nagsistart na tayo sa ating mga browns. Which is, alam ko, umay na ata kayo kay colorette. Kakasabi ko. Pero kasi, ito yung very trusted ko talaga na pang, ano mo yun, pang warm up ng face. Na liquid. Ayan. Pero, naku, matutuwa kayo mga sis. Kasi may in-order ako sa Shopee, mga local brands na makeup, na mga sinuggest nyo din naman. Binili ko na mga sis. Kasi para matry ko din naman, since sinasabi nyo baka maganda din talaga, diba? So, try natin. Tapos, i-video or i-vlog natin para malaman, magkaalaman talaga kung magiging partner ba ni Colorette yung mga bago kong binili. Or, masasayang lang siyang nakatenga. Sana naman worth it sila, diba? So, ayan. As you can see, oh. Snatch na snatch talaga yung contour. So, alam niyo na. Kailangan natin i-tiktok ang kabila. Okay, so ayan na. Okay na siya. Isi-set lang natin ng very light using our Charlotte Tilbury. Hulog na bang state? Our Charlotte Tilbury na pang-set. So, ibagpag muna natin bago idampi kay Charlotte Tilbury. Ingat na ingat. So, dito lang sa may under, kasi ayoko mawala yung pagka-dewiness nung aking peslak. So, ito lang. Ayan. So, okay na yan. Gagawin ko lang ang aking kilay, which is I'll be using tong si Detail Cosmetics. Ayusin lang muna natin. Kaya ba tagal ko nang hindi nagpapakilay or nagpapaayos ng kilay. Kung ano-ano na lang yung ginagawa ko dyan para maging mukhang normal pa siya mga sis. So, ayusin lang muna natin. Light strokes lang mga sis. Para hindi masyadong heavy. Brush niya lang pataas yung mga dito. Kasi para hindi masyado harsh. Kasi kapag dinrawingan mo ng dire-diretso yan, hindi na siya masyadong mukhang natural mga sis. Okay, so okay na yan. Gagawin ko lang yung kabila. At mag-e-electric pa na ako. Wait lang. Okay, so I'm done with my kilay mga sis. I'll be using si Ecru Squad palette from Detail Cosmetics, and I'll use this muna to cover all over my lid.
lahat ng lid ko, buong buo. Yung white na yan. Yes, alam ko. Sasabihin niyo, kala ko ba brown lahat? Wait lang. Wait lang. Chill lang tayo, chill. After nyan, mag-experiment na tayo. Kasi gusto ko ma-achieve yung parang yung light muna na brown. Gusto ko yung parang ano ba yun? Ganyan, kita tayo. Light muna gagawin ko mga sisa. Abutin natin dito. Pinaabot ko dun sa dulo ng eyebrow. Tapos, ayan. Gusto ko yung ganyan eh. Ayan. Tapos, dadarkan na natin ngayon since may drawing na tayo. Okay. Tapos, i-blend natin yan ng smaller brush. Okay naman. Ngayon mga sis, kumuha ko ng concealer na mas lighter. Tapos, yung medyo flat na brush, i-cut crease natin siya. Ito, experiment lang to mga sis. Hindi ako magaling maganto. Ang mga kaya ko lang gawin is natural makeup. Ito wala lang. Try lang natin. Gaya-gaya po tumayo lang tayo sa mga nagti-TikTok. Yung sa mga TikTok, mga talented talaga yung mga sis. Ako feeling lang. Feeling talented. Ayan, medyo nairaos ko yan mga sis. Hirap pala niya, grabe. Anyways, ayan, nairaos natin siya. Now, ang gagawin natin is, lalagyan na natin siya ng, ano ba, para maiba, itong shining shimmering na ito. Try natin. Ito ba? Oh my god. Kasi parang di ba dapat ay lagyan muna natin siya ng white. Okay, yung white muna. We need a smaller brush. Ito. Oh my god, parang okay na niya. Parang okay na yan, no? Huwag na natin galawin. Okay na siya. Huwag na natin pala siyang gawlawin, mga sis. Okay na sa akin yan. Okay, gagawin ko lang sa kabila. Okay, mga sis. Ayun na siya. I cannot believe it. Napantay ko siya kahit papano. No? Hindi kasi talaga pantay yung mata ko. So, yan na yung best that I can do. But, for the eyeliner, I'll be using yung pang eyebrow ni Sunny's Face na brown. Kasi ito lang ang brown pala na eyeliner ko. Or, alam mo yun, wala akong brown eyeliner. So, tiis na lang tayo dito. Parang wala masyadong siyang nagawa. Wala talaga. Okay lang ba? Lagyan ko ng black na eyeliner. Okay lang kaya. Lagyan ko. Yung ganito lang, no? Ganito lang. Okay, wait. So, ayun na mga sis. Nakapag eyeliner and eyelash na ako. Yun lang naman yung dinagdag ko. Now, magmamaskara tayo para half lang kasi ng eye ko yung nilagyan ko nung mascara. Kasi parang ayoko ng buong buo talaga. Naman is ano ba? Hindi na alam ko na gagawin. Nakalimutan bigla. So, yung under eye, lalagyan ko lang nung mga ginamit ko kanina.
linisin lang natin. Okay, we're done with the eyes. So, now mga sis, magbo-bronzer tayo using the Huda Beauty din na Glowish. Okay. So, shucks. Ito yung gagamitin ko para mas kalat lang. Para merong warm or hindi masyado dull yung face natin. Okay. Then now, for the blush, I'm planning to use si Lucas ng Detail Cosmetics. Ayan. Brown din naman i-touch. So, medyo pigmented talaga yan. So, then, tapos mga sis, itong color red na after party na velvet tints nila, ginawa ko siyang lip liner. Kasi alam mo ba, ngayon ko lang na-realize, nung nanonood ako ng mga TikTok, wala pala akong lip liner. Bakit? Mahilig ako sa makeup pero hindi ako nag-lip liner. Bakit, Jen? Bakit? I really don't understand. Wow, English. Okay, so after nyan, ang ilalagay ko sa loob is si BLK Bare Nude. Shake muna natin kasi medyo masyagaw na siyang hindi nagamit. Imbento lang ako nga sis. Maganda ba? Then, for the highlighter, hindi pwedeng hindi natin gamitin si Dior today kasi, you know, Dior is Dior. Gagamitin natin tong brown na to. Bronzy gold actually. And then, for the nose, siya may ilong. Kailangan malinis kasi si Dior ang gagamitin natin. So, sa ilong, so, hindi siya masyadong makita. Ito, gamitin natin. Ayan. So pretty. So mga sis, mochers and beshes, ito ang final look na all brown ko na iraos natin. Iraos ko na parang gusto nang bumigay ata ng pilikmat ako. But anyways, I hope na gusto niyo itong look and yung makeup ek ko. Hindi ko masabing tutorial kasi hindi ako kagalingan talaga. Mahilig lang ako sa makeup. Pero, ayan, ito yung final look. And I hope na gusto niyo itong video na to. And I hope safe kayo ng family nyo. And if hindi ka pa nakaka-subscribe, subscribe na. And like this video. Thank you so much. And bye!